Kaya nga kung aabante ako ano. Lumabig ka na, ano, gutom ka na? Hindi, gutom ka na doon? O diba, sakto lang yung short mo, dito yung tapos, ganda nga rin, hindi masyado matingkad eh. Yung sabi niya, limas ko natin yung ano, sinabi ko ito eh. Yun baka, yun gusto yung talaga ako lumulutang. Napagod ako. Siyempre, gumanon ako. Siyempre, gumanon ako. Kaya nga di wala yun, nandito ko nakagit ako niya. Ang pinagod yun ako nga rin. Ay, luwagan ako. Wala na ayaw.
Para akong butete eh. Agos na practice ko dito. Dalawa ko na kaya. Doon o, pupunta. Doon ka. Marunong ang puto. Kaya nabubuhay na akong mag-team tayo.